Okay, andito ako para ipaalam ko dito sa channel ko na ah, magawa ako ng binago. Ano ba yan sa Tagalog yung binago? Yung poto nasa bagol. O sa Tagalog, ano yung bagol sa Tagalog? Sa kayo na ang bahala dyan. Ang Tagalog ng bagol. Okay, nandito ako kasi gusto kong gumawa ng i, ituro sa inyo kung paano gumawa ng binago na new style or bagong paraan, bagong paraan. Ito ang bagong paraan, hindi na yung noon yung paraan na noon pa. Ano pa yan? Yung lumang paraan. Kasi matagal tayong gumawa ng binago niyan o poto na nasa bagol. Okay, ito ang ipaalam ko parang daming tao o dami na tayo na kung gustong kumain ng binago, makagawa na tayo agad. Okay, hindi na tayo bumili o bumili kung gusto mo gumawa, hindi na matagal pag gumawa kayo, hindi na matagalan. Hindi na hindi na tumagal pag gusto mong kumain. Hindi madali lang gawin natin kasi mayroon ng bagong paraan. Okay, itong bagong paraan i-reveal ko o pakita ko sa inyo kung paano gawin ang binago na sa bagong paraan. Okay, maraming salamat. Okay, tayo na. Okay mga kaibigan, nandito na tayo sa channel ko. Mag-vlog tayo tungkol sa paano gawin ang binago o poto. Binago sa bowl kasi ginawa to sa paraan na ginamit ang bagol. So ngayon ay ituro ko sa inyo kung paano gumawa nito ng bagong paraan. Hindi na lumang paraan kasi matagalan tayo sa lumang paraan mga kaibigan. Okay, turo ko sa inyo parang madali na tayo kakain ng binago, hindi na katulad noon na matagal gawin. Ngayon, madali na gawin tong binago na ito, poto sa bagong paraan. Ito, tingnan nyo. Ito ang steamer. Nandyan, luto na. Nakita nyo kung paano ang ginawa niyan kanina. Okay, ito. Binaliktad na. Sige. Okay. Baliktad na. 5 minutes. 5 minutes baliktarin. Saka 5 minutes din after na baliktad. Luto na yan. After na baliktad. Okay mga kaibigan. Luto na yan. Pwede na yan kainin. Okay, gumawa tayo ulit. Kasi hindi ko na abutan na ma-explain kung paano ginawa kasi pag natakpa na, gumawa tayo ulit. Ito, ulit, gawin natin ulit yung walang asukal. Same procedure lang ha. Okay mga kaibigan, ito inasukalan to, may asukal pang pa-diabetes yan. Ito walang asukal, gawin natin ganyan paggawa. Okay, ilagay sa salaan o screen. Okay, yan, hindi na bagol. Ano yan sa Tagalog? Bagol ba siya kay sa Bohol? Bagol. Bagol noon yan. Sa lumang paraan, bagol. Ito, hindi na. Screen na. Screener na gamitin. Salaan na. Okay. Dito, ilagay. Saka pagkatapos yan, ilagay sa steamer. Then 5 minutes after, baliktarin. Then 5 minutes, kunin na. Pwede na kainin. Yan lang. Simpleng paggawa ng bagong paraan sa binago. Madali na tayo kakain ng binago. Hindi na tayo bumili. Pag mahirap pwede nang bumili ng balanghoy o kamuting kahoy at saka kayo nang gumawa. Okay, banggurin mo lang. Okay, ito na ang bagong paraan. Ito na procedure. Okay mga kaibigan, luto na yan. Walang asukal, hindi na yan katulad sa unang ginawa natin. May asukal to. Kini pure to, walang asukal o walang sugar. Sugar free para sa mga diabeteson. Okay, ito. Luto na yan. Pwede na yan kainin, malambot, di ba? Lambot. Kung order kayo, pwede kayo order sa akin. Mura lang yan.
pero binago, katulad ang ang lami niyan o ang tikman nyo, katulad lang sa binago, kasi binago rin yan. Okay mga kaibigan, salamat sa pagtingin at saka please subscribe kung maaari. Okay, ito malambot yan, masarap yan, malinis pa pagkagawa niyan mga kaibigan. Sorry baluktot tayo kasi hindi tayo Tagalog, pinipilit ko na lang parang maintindihan niyo kung paano